Pamilya ang lakas sa bawat lakad. Kahit mabigat, tuloy pa rin ang pangarap. Sa saya at luha magkasama. Good morning po. At yan na nga po, nakarating na po kami sa simbahan. At di po kami dadaan dyan sa pinaka-main. Doon po kami dadaan sa side. Di pa po marami yung tao. Medyo naaga-aga po kami kasi ng punta kasi ang hirap po na nagsisimba ng nakatayo. Lalo na tumatanda na po ang bayan. Aminin na po natin. Tayo ay matanda na. Oh my God. Mayroon po diyang naapakan si Jopet. Di po namin alam kung takip yun o ano. Hanap na po kami ng upuan. Marami pong bakante sa loob. Dahil yung iba po, nahihiya pong pumasok. Akala po nila, marami ng tao sa loob. Kagandahan po nung nasa harap ka, yung altar lang po talaga yung nakikita mo. Lalo na po hindi naman tayo perfect. Diyan na nga po habang naghihintay ng oras. Bibidyo po muna ako. Kasi gabi lang naman po ako doon nagdala ng cellphone. Doon po talaga ugali magdala ng cellphone kapag nagsisimba. Kung nagdala ako, pagpasensyahan nyo na po. Hindi pa naman po nag-uumpisa yung mass. Voice over na lang po ako kasi salita dyan. Kasi hindi po ako nag-communion kami ng aking asawa dahil kami po ay magpapablood care. Diyan na nga po, tapos na po ang misa. Nagmamanog na po ang lahat. So naman po, nagpa-picture kay Father. Misa di Aguinaldo. Ha? Nga po,
kapatid kong isa galing ng trabaho. Di na po siya nakapasok. Maghintay na lang po siya sa labas at sa labas po siya nakinig ng misa. Uwian na. Ready na rin po kami yan para umalis para mag-vlog. Pangalawang simbang gabi ko. Tapos na. Yan na nga rin po, nakasalubong namin si Justin. Nagmano siya. Yan po, ikauguli ang Pilipino ang pagmamano. Galing ka man sa simbahan o hindi. Alam ko bakit. Bless po. Motor. Kami po. Bakit?